Hello guys, bigyan mo love shout out. May work ako guys. Yan o, kahit ko. Pen.
Ito na lang. Hindi ko na nga napuno yung isa. Dakot ko yun na, daming buhangin. Lablaban lang kayo guys. Ha? Bakit? Baik na. Oh. Sama? Eh, hindi na yun. Ha? Taba? Oo.
Kunti lang nga. Nakakalak po. Ha? Nakakalak po. Ano po na dyan? Ano po papalit? Papalit mo naman ako.
Thank you, Modest. Thank you sa patambay mo dyan. Nag-work ako guys. Nagtrabaho ako habang nagla-live. Hello, Ma'am Selusit Vlog. Make a love shout out. Init na yun dito guys. Napakainit sa Saudi. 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 Init na yun dito guys. Gano'n ako dahil nagpilit ako ng back ko kaso wala pa akong ginagawa kaya nagla-live ako ngayon. Sobra yan ah. Sobra yung halo niya.
Maglaban lang kayo guys. Puti kayo ya. Puti kayo. Alas 12. Alas 12. What? Huwag kayo magrugado. Sabado ngayon. Pumunta sa ng katawan, Sabado nights. Riverside. Woo! Psst. Riverside. Yung bakit ako? Kaya lang pag uwi may bit-bit pa yan eh. Hindi pwedeng wala eh. May jacket ka na po, Eileen.
Pinapakan mo na yung tanim ni Kurman dyan. Hindi na, baba ka ng bahay dyan. Baka hindi pa kita dikit. Since na guys may trabaho kasi ako eh. Ganito na lang mga.
Tandaan mo, hindi na lumabas ha. Tandaan mo, hindi na lumabas. Ano, batuin mo. Wala pa.
review.
Mag-iingat po, host. Mag-iingat po si host. Bye-bye.